Welcome back to my channel. So, ito na naman tayo. Bagong video. So, kasama ko ngayon si Ate Lara. Siya yung magiging makeup artist ko ngayon. Tapos, meron kaming mga fans. Si Micah, tsaka si Adi. Hindi ko sa sulok. Hindi na pwede magpakita. So, ang gagawin natin ngayon, si Lara ang gagawa ng makeup ko. Tingnan natin kung sinong mas magaling sa kanilang dalawa ni Micah mag-makeup. Baka mas magaling si Micah, di ba? Kasi si Micah iba-ibang color gusto niya. Okay, go! Ano muna natin gagamitin natin, Lara? All Matte 4 Invisible Face Primer. Yan. Bakas. Hindi titingin sa mata. Ano yun? Meron po tayong ano dito, magulong ng pulisaw. Don't me. Please. Second. Emotion. Mas magaling si bata. Ready, just sit, go. Anong nalagay? Moisturizing and non-irritating formula from Miniso. Ay, sa kanta nga, kaya i-focus mo muna. Ano niya? Okay na na. Okay na na matabunan. Basta ka lang ang finished product ko. Pakita. Wala kita pakita. Nakalay po kung kita. May ka! Kiat may ka ha. Hindi mo makita. Ayaw lang kita. Go din yan ka. Magkakita mo. Ikaw edit kay ka ng kulisaw kay ka. Kulisaw kay ka. Mo nang galisod ko edit. Naligaw dyan kong kulot. Ewa dyan ka. Ano? Atong nitirig ka naman ito. Gapon yun. Yun. Ano sa man? Next, eyeshadow. Pakita din. Para may... Euphoria from BYS. I-focus po tawon, Lara. Dala na mo. Dalawa na. Ay, dalawa. Oh, ito sa ninyo. Dalawa na. Kay nalipon ko. Parang orange red, no? Makita. Naghahanap pa po siya ng nawawala. Hindi ko alam kung hinahanap itong batang to. Maganda na po ba ako? Ito po. Yung soulmate niya po, hinahanap niya yung nagagamit ng camera. Tapos yung time niya, wala na, ubus na. Ulitin natin yung time. Okay, yan.
Sus. Ako gwapa. Ako gwapo. Ako gwapa. Ako gwapa. Ako gwapa. Silang mo Oh yeah, baby. Baby, brother. Cakap betul tu. Na, focus sila. Hindi, ano siya na, ma, ginagawa mo kong blah. Yung ko, ha? Saka may ka bar dance. Liquid eyebrow pen from I don't know. Please, Jaya. Ikaw ko lang dito. At gusto ko makita, yeah. Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Whoa, baby. Eyeliner sa ta. Angel niya. Ang tinatanay si Vice Ganda ng nung. Yata eh. Okay, relax. Mustache na yun. Ayaw mo na? Kasi ano eh, lipstick ko to. Itahan mo na. Ha? Ya. Yung kaulong ako. Ilang. It's the Maybelline New York Super Mate ni Super Stay Mate Matte Ink. Go! Parang ka nagpipainting dyan. Ang tagal-tagal mo. Yun, tapos na po daw siya. Ayun yun? Tapos to do? Sure ka na? Tapos na daw po. Sige po. Maraming salamat po sa lahat ng nanood. Ito na po yung resulta ng pinaggagawa ng baliw na po. Sa pangbuha. Ay, ka po niya. Diba? Ang galing-galing po. So, maraming salamat po kay Lara. Sa cameraman ko kay Rani. Sa makeup artist ko kay Lara Pitalin. Maraming salamat po. And please, sa lahat ng subscribers ko, manood kayo nito kasi nakakabaliw talaga tong video na to. Hindi ko alam kung ilang oras siya ha. Titingnan ko pa kung ilang oras to. Ilang years ko siya i-edit kasi sobrang tagal na niya. Tapos, don't forget to subscribe to my channel. Follow me on my Instagram account and my Facebook account. Thank you, bye!